taong to ay halimbawa ng isang bugok na polis. Hindi po ito nagre-represent na kung sino ang Philippine nationalist. Kaya po natin binibilat ito para hindi mo pamahin. Iyan ang nanggagalaiting pahayag ni Napolcom Commissioner Attorney Rafael Calinisan matapos kasuhan ng pulis Malolos na caught on cam na nananakit ng kanyang live-in partner na viral ngayon sa social media. Tuloy ang kaso sa pulis na sinibak na sa pwesto na tinawag rin itong bugok na nagpapapangit sa imahe ng PNP. Sa pagbisita ni Calinisan sa Camarines Sur, nagpaalala ito na kakampi ng Napolcom ang PNP, subalit masamang kaaway ng mga baluktot na nasa serbisyo. Ang pagkakasibak sa pwesto ng pulis Malolos ay magsisilbi umanong paalala sa hanay ng pulisya na hindi nito sinasanto ang sino mang may paglabag sa batas. Tayo po ay magkapatid, tayo ay magkaibigan, at tayo po ay dapat magtulungan. Yun po ang aking misyon, at I really hope na nararamdaman po ng ating kapulisan ang ating hangarin na not just to rid abusive cops, but also to support the moral and welfare of our policemen. Justice must not be just correct. Justice must be swift. Kapag ang pulis ay nagwalangya, sigurado kong may paglalangyan. At we will be strict about it. Mapagirumdum yan kang mga obligasyon, kang mga kapulisan ta, especially sa disiplina. Kasi dyan ta po bistado si Sir Calinisan. Nabanggit ko na kasubago, si discipline kang buong Philippine National Police. Hindi umano nagpapabaya ang Napolcom sa mga pang-abusong miyembro ng PNP na agad inaaksyonan para hindi napamarisan ng iba pang nasa serbisyo. Jan Amador, CSN.